Hello po mga katropa, welcome po again sa Chef Angel Kitchen. For today's episode, gagawa na naman po tayo ng isang napakasarap na Filipino tinapay recipe. Ito po'y tinatawag na Spanish bread. Ito po'y very common na makikita natin sa mga local bakery po sa atin. Ito na po yung ating mga ingredients. 12 cups na all-purpose flour. So yung ibibigay ko po sa inyong mga ingredients is pangmaramihan. Kung gusto nyo po itong gawin pang bahay, bawasan nyo lang po yung ating mga ingredients, hatiin nyo po ito sa dalawang parte or sa apat na parte, pati na po yung mga remaining po ng mga ingredients. 4 cups na warm milk or tubig. So I suggest na kung kaya naman ng budget ay gatas po yung inyong gamitin. 12 tablespoon na sugar. 4 tablespoon na instant yeast. Depende po kung anong brand po ang inyong nakasanayan na gamitin. 2 teaspoon na salt. 5 tablespoon na powdered milk. Any brand po. So ito po ay optional lamang. Ito po ay palagi ko pong nilalagay sa aking mga tinapay para lalo pong mas masarap. 4 teaspoon na vanilla extract. Ito po ay isang optional ingredients lang din po. Kung wala po kayong vanilla extract or hindi po kayong maglagay ay wala pong problema. 4 whole eggs. So mas maganda po na ilagay nyo po muna sa isang lagayan yung inyong egg para kung mayroon pong bugok or sira ay hindi po madama yung iba nyo pong mga ingredients. 3 cups na vegetable oil. Pwede rin po kayo gumamit ng butter or margarine for this recipe. So naipakita ko na po sa inyong lahat ng mga ingredients. Mag-start na po tayo mga katropa. So karamihan po ang ginagawa po dito is straight dough method kung saan pinagsasama-sama yung mga tuyong ingredients at pinagsasama-sama din yung mga basang ingredients. Sa akin, introduce ko po kung ano po yung aking ginagawa dito. So, una, kailangan po warm po yung ating tubig o yung ating gatas para madali pong mag-activate yung ating yeast. Ilagay ko na po yung aking instant yeast dito sa aking warm milk. So take note mga katropa, pag instant yeast po ang inyong gagamitin, hindi na po kailangan na i-ferment po natin. Pwede na po natin itong direktang tunawin sa ating liquid ingredients or pwede na rin natin ihalo direkta dito sa ating mga tuyong ingredients. Isunod na po natin yung pagkain at kakampi po ng ating yeast. Tutulong po ito para madali po mag-bloom or mag-activate po yung ating yeast. Ito po ay white sugar. Pwede rin po kayo gumamit ng brown sugar kung available po sa inyong mga kitchen. Isunod na rin po natin yung ating apat na itlog. So again, uulitin ko po, pag nagbiyak po kayo ng itlog, ilagay nyo po muna sa isang mangkok. Huwag nyo pong direktang biyakin yung itlog, direkta po sa inyong ginagawang tinapay para hindi po masayang pag may bugok. Isunod na po natin yung ating shortening. Ito po ay vegetable oil. So again, pwede po kayong mag-substitute ng butter or margarine para lalo pong mas malinamnam yung inyong magagawang tinapay. And then isunod na po natin yung ating vanilla extract. Ito po ay tutulong para lalo pong ma-enhance yung aroma po ng ating magagawang tinapay. So ihalo na po natin yung ating vanilla and then i-mix lang po natin hanggang mag-incorporate na po ang lahat po ng mga ingredients na ating ipinagsama-sama kanina. So okay na po yung ating mga wet ingredients. Pwede na po natin itong itabi. Ihalo na po natin yung ating powdered milk sa ating dry ingredients. At mayroon po tayong last set of ingredients. Ito po ay salt. Hindi ko po ito hinalo kanina sa ating liquid ingredients dahil ayoko po ito mag-contact dito sa ating yeast. Kasi yung asin po, yan po ang isang dahilan kung bakit hindi po umaalsa yung ating tinapay. Dahil napipigilan niya po yung pag-bloom ng ating yeast. So ready na po yung ating wet and dry ingredients. Ito po'y ating mamasahin using stand mixers. Kung wala po kayong mixer, panoorin nyo lang po yung previous vlog ko kung paano magmasa ng tinapay. So mag-start na po tayo sa pagmamasa. Ilagay po natin yung ating wet ingredients.
And then, isunod na po natin yung ating dry ingredients. So again, this is in any particular order. Pwede nyo pong unahin muna yung dry ingredients after po yung ating wet ingredients. Depende po kung ano pong unahin nyo, wala po magiging problema dyan. So, sa mga magtatanong kung ilang minuto natin dapat masahin yung ating dough. So, if I'm using stand mixer, it will take about 20 minutes maximum. And then, if I'm using my bare hand sa pagmasa na aking tinapay, it will take about 25 minutes para po ma-fully activate natin yung gluten properties ng ating harina. I think okay na po yung ating dough. So, ito po'y elastic na at pwede po kayo mag-window pane test. So, yan po yung texture niya. Medyo malambot lang po siya para malambot din po yung ating tinapay. So, dyan po nakabase kung gaano po kalambot or gaano katigas yung ating magagawang tinapay. After na matanggal na po natin sa ating mixer, i-masa lang po natin ito ng konti. Lagyan po natin ng konting mantika yung flat surface para hindi po siya manikit. So, i-form po natin ito into balls at ito po ay ating paaalsahin. Okay, ito po ay tinatawag na first rice or unang alsa. Okay? So, hindi na po natin ito kailangan ng masahin ng matagal dahil ito po'y namasa na po natin sa ating mixer. So, before that, para hindi siya madry, ay lagyan natin ng konting mantika. Just enough lang na mabasa lang siya para hindi manikit. I-transfer na po natin siya dyan. Yan. Dito na po natin siya patutupuin. So, punasan din po natin ng kunting mantika yung ating dough para during po sa pag-aalsa niya, hindi po siya magiging dry at mamintin po natin yung moisture ng ating tinapay. So, paalsain na po natin yung ating dough. Pwede po kayo gumamit ng plastic wrap or malinis na tela para pantakip dito para hindi po siya maging dry. It will take about 1 hour or until double in size po yung ating dough. So, mga katropa, ito na po yung mga ingredients sa ating filling or yung palaman sa ating Spanish bread. 1/2 cup na flour. 1 cup na breadcrumbs, 1 cup na brown sugar, 1 cup na evaporated or fresh milk, 1 cup na butter, 1 teaspoon na salt. So, i-blend na po natin ito sa mainit na kawali hanggang mag-incorporate lahat. Pag mainit na po yung ating kawali, ilagay na po natin yung ating butter. And then, isunod na po natin yung ating harina. And then, tunawin na po natin yung ating harina sa butter na parang gumagawa po tayo ng roux. This time, i-reduce na po natin yung ating fire para hindi po masunog yung ating ginagawa. At ilagay na po natin yung ating breadcrumbs. Haluin na po natin hanggang mag-incorporate po ang mga nilagay nating mga ingredients. Isunod na po natin yung ating gatas. Pwede po kayo gumamit ng evaporated or fresh milk for this recipe. Continue lang po yung pag-whisk hanggang ma-absorb po ng harina yung ating gatas at ihulog na po natin, isunod na po natin yung ating brown sugar. So, pwede din po kayong mag-substitute dito ng white sugar kung wala po kayong brown sugar na available sa inyong mga kitchen. So, mga katropa, yung typical po na palaman ng Spanish bread ay butter, asukal, at breadcrumbs. Sa akin, naglalagay pa po ako ng harina dito. Yan po'y tutulong para hindi po lumabas yung ating palaman during pagbibake sa ating tinapay. So, habang continue po itong hinahalo, ay kusa po siyang magsisit in at lalapot po ang inyong palaman, katulad po ng inyong nakikita. So, I think ready na po yung ating palaman. Pwede nyo na po itong itabi after po na maluto. So, here you go.
tapos na po yung ating palaman. I-transfer po natin ito sa isang maliit na bowl. At ready na po tayo sa ating next step. So mga katropa, after 45 minutes, check po natin yung ating dough. Wow! Tingnan nyo po mga katropa, ang ganda po ng pagkakatubo ng ating dough. So kailangan po natin itong butasin para lumabas po yung hangin. And then tanggalin po natin ito sa ating malaking mixing bowl. So maglagay po muna tayo ng kaunting mantika sa ating flat surface kung saan po tayo magmamasa para hindi po siya maniket. And then tanggalin po natin yung dough. Masahin po natin ito ng sandali para lang po matanggal pa po natin yung iba pa pong excess na hangin. So, kung gusto nyo po matuto kung paano magmasa ng tinapay ng mano-mano, please, tingnan nyo lang po yung mga previous video ko andun po sa aking YouTube channel. Makikita nyo po doon kung paano po magmasa ng dough ng mano-mano. So, after po na mamasa po natin ito ng sandali, i-form po natin ito into ball. Katulad po ng ginawa natin kanina. So ito po yung ating hatiin sa apat dahil ito po ay masyadong malaki. So para hindi po kayo mahirapan, na ginawa ko po dito ay hinahati ko po sa apat. Bago ko po ito bastunin at gawi po nating tinapay. So tingnan niyo po mga katropa, ang ganda po ng texture ng ating dough. Ito po yung ating ipa-flatten using wooden ruler. Ang purpose po niyan para matanggal po yung hangin na nasa loob po ng ating dough. Dahil pag hindi po natin natanggalan ng hangin, yan po ang dahilan kung bakit nagkakaroon po ng butas-butas yung ating nagagawang tinapay. At ito po yung ating ibabaston kung saan pinapahaba po natin yung ating dough. Ang purpose po ng pagbabaston, yan po'y ginagawa para madali po nating maputol yung ating dough during sizing kung gaano po kalalaki yung laki po ng tinapay na ating gagawin. So ito po hindi ko na po titimbangin dahil ito po'y pangmerenda po dito sa barko sa aking mga kasama. So kung ito po yung pangbenta, ito po'y kailangan nyo pong timbangin. So mostly, hindi lang po ako sure kung ilang grams po. Pero pag sa pandesal po, nasa 100 grams po ang sukat or yung timbang ng bawat tinapay. So ganoon din po yung gawin natin sa mga remaining po na dough na hindi pa po natin natanggalan ng hangin. So huwag nyo pong kalimutan na pahiran ng mantika yung bottom po na inyong baking pan kung saan po kayo mag-bake or pwede rin po sa pinan ng parchment paper. And then after po na maputol-putol na po natin yung ating dough sa size po natin gusto, ito po yung ating palalamanan. So first, i-flatten po muna natin yung ating na portion na dough. Yan, katulad na aking ginagawa. And then, lagyan po natin ng palaman. So kayo na po yung mag-adjust kung gaano po karaming palaman yung gusto nyo. Mostly, yung ginagawa ko dyan siguro nasa 1.5 tablespoon is enough na para sa ganyang kalaking dough. So ipahid lang po natin ito using yung ating kutsara. Ipahid lang po natin ito ng dahan-dahan. And then hawakan nyo po yung pinakapuno at i-roll nyo po papunta po sa dulo. So huwag po kayong mag-alala dahil naglagay po tayo ng harina at hindi po lalabas yung filling natin dyan. So yan po yung purpose. Kung bakit naglagay po ako ng harina, yan po itutulong para hindi po kumalat yung kanyang palaman during po sa ating pagbibake. So same lang po yung procedure na ating gagawin sa mga remaining pa po na nakat na po natin na dough. Yan na po yung magiging forma ng ating Spanish bread. Ilalagay ko po sa description box ang lahat ng ingredients pati na po yung cooking time at cooking temperature para may guide po kayo sa inyong pagluluto. So after po natin mapalamanan yung ating tinapay, ipapagulong po natin ito dito sa ating breadcrumbs. So yung breadcrumbs po na inyong nakikita, ito po yung mga leftover ko po na mga natitira ko pong mga pandesal.
Ito po'y aking inoven at dinurog ko po using blender. So pwede rin po kayo bumili ng breadcrumbs sa mga local bakery po sa atin kung hindi po kayo makagawa tulad ng aking ginagawa ngayon. So i-roll lang po natin yung ating na-form na po na Spanish bread sa ating ginawang breadcrumbs at iayos na po natin ito sa ating baking pan. So maglagay lang po kayo ng about 1 thumb size na gap in between sa inyo pong ilalagay na tinapay para hindi po siya magkadikit-dikit dahil yan po ay lulubo pa po after po natin itong mapaalsa. So after ko po na mapalamanan, ito po ay akin na pong pinaalsa. Ito po ay tinatawag na second rice or pangalawang pagpapaalsa. So lulutuin natin ito ng 180 degrees Celsius sa time po na 20 minutes hanggang mag-golden brown. So after 25 minutes, ito na po yung ating Spanish bread. So tingnan nyo po mga katropa, tamang-tama lang po yung kanyang kulay. At nasa sa inyo po yan kung gusto nyo po medyo tostado or medyo pinkish pa po yung kulay ng inyong malulutong tinapay. So tingnan po natin ang loob kung kumusta po yung palaman natin. So tingnan nyo po mga katropa, napakalinis po ng ating palaman, wala po siyang spoilage. So to nakatulong po dyan yung harina na nilagay natin kanina sa ating palaman para hindi po siya kumalat. So mga katropa, salamat po sa inyong panonood. Sana po patuloy po kayong sumuporta sa aking YouTube channel at Chef Angel Kitchen. Ako po, si Chef Angel, nagsasabi sa inyo, mag-ingat po kayo palagi and God bless! Please stay tuned pa po kayo at marami pa pong kasunod na tinapay recipe.